Hello mga kakusina! Looking for some authentic pasta dishes? Yan ang kitchen experimento natin today. Ang chicken and green peas pasta. Here are the ingredients. Lutuin ang noodles according to package instructions. Mag-saute ng garlic o bawang. Ihalo ang onions o sibuyas. 1, 2, 3, come on! At ilagay ang capsicum o bell pepper. 1, 2, 3, come on! I-add ang shredded chicken. And mix. Ngayon ay ilagay ang tomato sauce. And halo. Mix. And it's time for the green peas. Halo. Mix ulit. Ngayon, mag-add ng half a cup of water o tubig. Let it simmer. Kapag kumukulo na, i-add ang ating evaporated milk. At halo ulit. Mix. Ngayon, ilagay ang half a teaspoon of salt o asin, half a teaspoon of ground oregano, then halo, mix. Let's add 1/4 teaspoon of ground black pepper. Halo, and let it simmer. 1, 2, 3, come on! Come on. Ngayon ay time para ihalo ang cooked noodles. I-mix ito ng dahan-dahan at hayaan mag-absorb ng mga 1 to 2 minutes ang sauce. Ayan, mukhang okay na ito.